Hello everyone! Welcome sa aking channel na Busy Man 24/7. At ngayon mag-unboxing ako ng Zynergia products from the Philippines. Zynergia or Zynergia product to from the Philippines. Ito yung product na recommended by Doc ATOIE ARBOLEDA, ATOIE. So, bubuksan natin siya. Kakarating lang nito nung isang araw. So, almost 2 months din na nag-antay ako nitong product na to. Kasi gamot to for bronchitis, asthma, or pang ng immune system, pampalakas ng immune system. Tamang-tama yung aking anak na si Miranda kakalabas lang ng hospital kahapon. Tapos ngayon may lagnat na naman siya. Ang taas ng lagnat niya ngayon. So, na-stress talaga ako ngayon. So, pasensya na. Bubuksan na natin siya. Papakita ko sa inyo. So guys, ito na yung product na in-order ko from Zynergia Philippines. So ito karami yung in-order ko na products. For only, lang to for personal use. Kami lang yung gagamit nito. Yung mga anak ko ako. Or yung asawa ko. So, ito yung karami. Guys, worth $600. Kasama na yung shipping. Yung shipping, napakamahal from Philippines to Germany. What's that? So, mayroon ditong envelope. Nakalagay yung mga instruction. Yung mga anak ko pasaway. Instruction kung para saan yung mga gamot, tapos kung ilang bisis inumin. So, kompleto siya guys. Pag nag-order kayo, so kompleto. Ito yung mga tapos ito, Zynergia in Wellness and in Health. So, I'm not sure if tama yung pronunciation ko. Basta ganyan. Nagtiwala ako sa product na ito kasi si Doc ATOIE or Ato ang nag-recommend nito. Siya yung Kung hindi siya yung nag-recommend nito, hindi ako bibili nito, hindi ako magtitiwala. Pero dahil malaki yung tiwala ko kay Doc Ato, so that's why nag-spend talaga ako ng money para gumaling din yung aking anak na si Miranda. Na nag-worry na talaga ako sa kanya kasi ang taas ng lagnat niya ngayon. So, kompleto siya guys. It says for asthma or allergy package 45 days. Lahat ng instruction, nutritional guidelines for allergy or asthma. Kasi yun ang problema. Kung ako mayroon akong asthma, yung anak ko na isa may allergy, si Miranda is may bronchitis. So, problema namin is about lungs. So, ayan, kompleto. Okay. Ipakita ko na sa inyo guys yung mga product. Isa-isahin natin. Yung mga anak ko, audience ko dito. Diyos ko, ayaw pa matulog. Anong oras na? Mag-alas 10 na ng gabi. Ayaw pa matulog kung hindi ako katabi. So guys, ipakita ko sa inyo yung mga product na aking binili. So, mayroong twin green. Wait. Yeah, twin green. Then, mayroon akong rub. Express rub. Para siyang Vicks. Pero natural. Then, mayroon ding Tormy Rich. Then, meron ding Z3X. I don't know kung tama ba yung ko basa. Basta ito siya. Okay. Then, meron ding Vitz. Ayan. Then, meron silang Alkalive. I'm not sure if Alkalive.
Ang sabi, face and body scrub smoothens and whitens skin. It's natural, guys. So, nag-iisa lang siya. Din, guys, merong 8-in-1 coffee mix. Healthy, narinig ko kay Doc Ate, ang sabi niya, healthy to siya na coffee. Din, guys, merong red juice, buwa mera, probiotic drink. So, next time, gagawa ulit ako ng another video nito. So, i-share ko sa inyo kung para saan talaga sila. Kasi ngayon, unboxing lang talaga. So, ayan. Then, guys, last one is Mangosteen. Mangosteen Graviola. Mangosteen plus guyabano. So, ito yun siya, guys. I think this is anti-cancer. Anti-cancer siya. Isang box lang yung pinadala ni Sir Paulo sa akin kasi meron siyang anniversary grand cash giveaway raffle promo. So, ito. So, bali sinali niya ako doon. Kaya itong isang box lang yung mayroon ako. Nasa loob ng carton yung mga laman ng iba. So, pag bumili kayo ng ganito, guys, is nasa carton na yung yung mga direction niya. So, ayan na. Na siya. May guide na siya. So, sa mga gustong bumili nito, just comment, guys. Comment below. Then, i-refer ko kayo sa sa pinagbilhan ko nito, sa supplier ko. Kaya nagustuhan ko tong product na to dahil nga si Doc Atoie yung nag-recommend din. Importante is natural siya. Yun kasi, mahilig kasi ako sa mga natural product. Sa mga skincare, hair care, or kung ano pa. So, kaya nagustuhan ko talaga siya kasi natural. So, ayan guys, yung Mangosteen. Napakarami. Inalis na lang ni Sir sa sa box. So, ayan siya. So, ayan guys, natapos din ako pag-unboxing. Sa mga hindi pa nakakilala kay Doc Atoie, so, nasa description yung link ng kanyang channel, guys. Much better, guys, na panoorin ninyo si Doc Atoie para kayo mismo ang makarinig sa kanyang mga mensahe, sa kanyang forum. So, ayan yung lahat na in-order ko, guys. Ayan siya lahat. So, excited na ako mag-start kasi bukas, i-start ko siya sa kay Miranda. Pure natural talaga siya, oh. Made from proven natural ingredients such as lagundi, sambong, herba boyna, damong Maria, and romero. See? Oh, may nakalagay pala dito kung para saan siya. Effective relief for cold, cough, sinusitis, sore throat, backache, stomach ache, numbness, insect bites, and many others. Wow, ang galing. So excited to use. So excited ako na i-try to. So ayan yung kanyang benefits. Promotes healthy skin by removing dead skin cells and preserving natural skin color. Removal of dead skin cells also keeps the skin looking young and prevents body odor. Wow! Regular use can prevent acne, warts, eczema, psoriasis, and other skin problems. So, ayan, madali lang din yung direction niya. Basahin nyo na lang, guys. So, kung gusto nyong mag-order ng mga ganito, kung mayroon kayong karamdaman, much better na umattend kayo sa forum ni Doc Atoie. So, panoorin. Make sure na i-like din ninyo yung page ni Doc Atoie para updated kayo sa mga nangyayari.
So hanggang dyan na lang guys. Thank you for watching everyone. Please subscribe with bell sa aking channel para ma-notify kayo bawat upload ko. So make sure na i-click nyo talaga yung bell icon kung gusto ninyong ma-notify.